Hello mga boss. Meron naman tayong gagawin ngayon. Dodge 2010 model. Yan o. Grabe alikabok. Dinala sa ibang workshop. Dati maandar. Ngayon wala na. Hindi na. Puro na alikabok. Sikta cylinder. 6 cylinder. Ngayon sakyan. Yung baterya na didibat na lang. Hindi naman dar. Nilagyan ko na ng ibang baterya para malaman ko yung status niya. Ayan. Oh. Grabe yung dumi. May malupit sa ibang shop. Binaklas-baklas na oh. Ayan yung loob niya. Baklas-baklas na, di pa rin nagawa. Tingnan nyo. Ano yung sakyan oh. Ngayon titirahin na natin ngayon para magawa na. Yan o, pang baklas o. Dinala yan kahapon dito, nakatuwing. Puro baklas na o. May power naman siya. Yan. Tignan mo, binaklas na yung ignition key niya, yung smart key niya. Binaklas na. Pinagbintangan na ata ito eh. Hindi naman daw. Yan. Kahapon pagdating, bigyan ko ng baterya, nagkaroon ng power. Ayan, power. Kaso wala, hindi may start. Ayan o. Ayan. Ayan, wala. Ayan. Laylay na yung ignition. Tapos, nung lagyan ko ng baterya, nagkaroon ng power. Chinik ko siya. Ito yung check ko niya. Pas computer niya ito. Power train control module. Invalid. Sense key. Immobilizer module. Ayan. Tapos baterya, steering. Huli na yan. Ito muna gawin natin kasi ayaw umandar. Diyan muna tayo mag-base. Tingnan mo. Inaantok pa ka mga boss. Kasi nakatulog. Yan. Sige, maya na lang boss. Balikan ko kayo mga guys. Tingnan ko muna ako ng mga gagawa dito. Subaybay lang tayo sa ating mga video para sa mga ina-upload dating video makakuha tayo ng idea ano mga dapat gawin. Sa akin naman sinishare ko yung mga nakapulot kong idea o mga natutunan na bago, kaya stay tuned lang sa ating video mga boss, mga guys, mga kapwa ko ka-electric dyan. Okay, balik ako mamaya ha.